Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Pagpasensyahan nyo na po ha at ginabi po ang inyong Nanay Rayleigh o ang inyong Lola Rayleigh Mix Stories, ang inyong Lola Inday. Dahil sobra pong mainit ang buong maghapon kanina mga kaibigan. Ngunit ngayong gabi, tayo po ay nagpapasalamat ng marami sa ating Diyos dahil nabigyan na naman po tayo ng pribilehiyo at pagkakataon na patuloy na makapagbasa ng salita ng ating Diyos. Kaya mga kaibigan, nawa po ay nasa mabuting kalagayan lang po tayong lahat. Purihin ang ating Diyos sa buhay nating lahat. At sa oras pong ito ay patuloy ko pong hinihiling na samahan niyo po ako muli sa pagbabasa ng salita ng Diyos. Kaya sabay-sabay po nating buksan ang ating mga Biblia sa aklat po ng Awit, chapter 89. Samahan po tayo at gabayan ng ating Diyos na maunawaan po natin ang kanyang salita. Ang title po ng Awit chapter 89, Dalangin upang iligtas. Sabi po dito, Pag-ibig mo, Yahweh na di nagmamaliw, ang sa tuwi-tuwi na'y aking aawitin. Ang katapatan mo'y laging sasambitin, yaong pag-ibig mo'y walang katapusan, sintatag ng langit ang iyong katapatan. Sabi mo, O Yahweh, ikaw ay may tipan na iyong ginawa kay David mong hirang, at ito ang iyong pangakong iniwan. Isa sa lahi mo'y laging maghahari, ang kaharian mo ay mamamalagi. Umaawit silang nilikha sa langit, ang iyong ginawa'y siyang dinadalit. Ang katapatan mo, Yahweh, ay inaawit. Sinong kaparis mo doon sa itaas? Walang ibang Diyos na iyong katulad sa pagtitipon man. Sa lahat ng banal, taglay nila'y takot at buong paggalang. Verse 8. O Panginoong Diyos, wala kang katulad sa kadakila at laging pagtatapat, sumusunod sa iyo, dagat mang mabangis, alon mang malaki, napapatahimik. Iyang dambuhalang kung tawagi Rahab ay iyong dinurog. Sa taglay mong lakas, lahat mong kaaway ay iyong winasak. Sa iyo ang langit, sa iyo ang lupa, ang buong daigdig, ikaw ang may likha. Lahat ng narooy sa iyo nagmula, timog at hilaga, ikaw ang naglagay. Bundok, Hermot, Tabor ay nag-aawitan, inaawitan ka na may kagalakan. Ang taglay mong lakas at kapangyarihan ay walang kaparis, di matatawaran. Ang kaharian mo ay makatarungan, sa ligang matuwid ang pinagtayuan. Wagas ng pag-ibig at ang katapatan, ang pamamahala mong ginagampanan. Mapalad ang taong sa iyo'y sumasamba, sa pagsamba nila'y inaawitan ka, at sa pag-ibig mo'y namumuhay sila sa buong maghapon. Ika'y pinupuri, ang katarungan mo'y siyang sinasabi. Ang tagumpay namin ay iyong kaloob, dahilan sa iyong kagandahang loob, pagkat pinili mo yaong hari namin, kaloob mo ito banal ng Israel. Ang pangako kay David. Ika'y nagsalita noon pamanguna sa mga lingkod mo at ipinakita yaong pangitain, at ito ang badya, aking pinutungan, ang isang dakila na aking pinili sa gitna ng madla. Ang piniling lingkod na ito'y si David, aking pinahira ng banal na langis, kaya't palagi ko siyang aakbayan at siya lalakas sa aking patnubay. Di siya malulupig ng kanyang kaaway. Ang mga masamay di magtatagumpay, aking dudurugin sa kanyang harapan. Silang namumuhi na mga kaaway, ang pagtatapat ko't pag-ibig na wagas sa iukol ko't aking igagawad, at magtatagumpay siya oras-oras. Mga kahari ay kanyang masasakop, dagat na malawak at malaking ilog. Ako'y tatawaging Ama niya't Diyos, tagapagsanggalang niya't manunubos. Gagawin ko siyang anak na panganay, mataas na hari nitong daigdigan. Ang aking pangako sa kanya iiral, at mananatili sa kanya ang tipan. Laging maghahari ang isa niyang angkan, sintatag ng langit yaong kaharian. Kung ang mga anak niya ay susuway at ang aking utos ay di igagalang, kung ang aking aral ay di pakikinggan at ang kautos ay hindi iingatan, kung gayon daranas sila ng parusa sa ginawa nilang mga kasamaan.
Sila'y hahampasin sa ginawang sala, ngunit ang tipan ko't pag-ibig kay David ay di magbabago't hindi mapapatid. Ang tipan sa kanya di ko sisirain, ni isang pangako'y di ko babawiin. Sa aking sarili ipinananto ko, kay David ay hindi ako maglililo. Lahit trono niya'y hindi magwawakas hanggang mayroong araw tayong sumisikat. Katulad ng buwan na hindi lilipas, matatatag na tanda doon sa itaas, hinagpis sa pagkatalo ng hari. Subali, at ngayon siyang iyong hirang ay itinakwil mo at kinagalitan. Binawi mo pati iyong tipa, ng kanyang korona ay iyong dinumhan. Ang tanggulan niya ay iyong winasak, mga muog niya ay iyong ibinagsak. Lahat ng magda ay nagsasamantala, ang ari-arian niya'y kinukuha. Bansa sa paligid pawang nagtatawa, iyong itinaas ang kanyang kaaway. Tuwang-tuwa sila't pinagtatagumpay. Ang sandata niya ay nawala ng saysay, binigo mo siya sa kanyang paglaban. Yaong kanyang trono at ang sitrong hawak, inalis sa kanya't iyong ibinagsak. Sa iyong ginawa'y nagmukhang matanda, sa kanyang sinapit siya ay napahiya. Dalangin upang iligtas. Ang pagkubli mo ba, Yahweh, hanggang kailan? Tindi ng galit mo'y wala na bang hanggan? Alam mo, O Yahweh, ang buhay ng tao ay maikli lamang sa balat ng mundo. Papanaw na lahat silang nilikha mo. Sino bang may buhay na hindi papanaw? Paano iiwas sa kanyang libingan? Yaong isang tao ngayon nabubuhay. Nasaan ang alap ng dating pag-ibig at tapat ng sumpang ginawa kay David? Nasaan, O Diyos, ang iyong ipabatid? Iyong nalalaman ang mga pasakit ng aba mong lingkod na pawang tiniis ang mga pag-uyam na kanyang sinapit sa kamay ng mga taong malulupit. Ganito tinuya ng iyong kaaway ang piniling haring saan may inuyam. Si Yahweh ay ating purihin kailanman, siya nawa. Chapter 90. Ang Diyos at ang tao. Panginoon naming Diyos, ikaw ang aming tahanan, simula pa sa simulang lumitaw ang aming angkan. Wala pa ang mga bundok, hindi mo pa nilalalang, hindi mo pa nililikha itong buong daigdigan. Ikaw noon ay Diyos na pagkat ika'y walang hanggan. Yaong taong nilikha mo'y bumabalik sa alabok, sa lupa ay nagbabalik kapag iyong iniutos. Ang 1,000 mga taon ay para bang isang araw sa mata mo, Panginoon. Isang kisap mata lamang, isang saglit sa magdamag na ito ay dumaraan. Mga tao ay pumapanaw na para mong winawalis, parang damo sa umagang tumubo sa panaginip, parang damong tumutubo na may taglay na bulaklak. Kung gumabay nalalantat, bulaklak ay nalalagas. Sa tindi ng iyong galit, para kaming nauupos. Sa simbuyo ng galit mo'y lubos kaming natatakot. Yaong aming pagsalansang sa harap mo'y nahahayag, lihim naming kasalanan ay kita mo sa liwanag. Sa kamay mo'y nagwawakas yaong hawak naming buhay. Parang bulong lamang ito na basta lang dumaraan. Buhay na may umaabot ng 70 taong singkad, minsan na may umaabot ng 80 kung malakas. Yaong buong buhay namin sakpi, binandos at hirap, pumapanaw pagkatapos dito sa sang maliwanag. Ang lakas ng iyong galit, sino kaya ang tatarok? Sino kaya ang susukat na iyong ibubungang takot? Yamang itong buhay namin maikli lang na panahon, itanim sa isip namin upang kami ay dumunong. Hanggang kailan pa ba, Yahweh, titiisin niya ring lagay nitong iyong mga lingkod sa gitna ng kahirapan? Kung umagay ipadamay ang wagas mong pag-ibig at sa buong buhay namin may galak ang aming awit. Yaong naging hirap namin tumbasan mo ng ginhawa, singhaba rin ang panahon ang ipalit na ligaya. Ipakita sa lingkod mo ang dakila mong gawain at sa sunod naming lahi ipadama ay gayon din. Panginoon naming Diyos, kami sana'y pagpalain, magtagumpay sana kami sa anumang aming gawin. Chapter 91. Awit ng pagtitiwala sa Diyos. Siyang naghahangad ng pagkupkup ng kataas-taasan at nanatili sa kalingan niyong makapangyarihan, makapagsasabi sa kanyang Panginoon, muog katahanan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtitiwalaan. Ika'y ililigtas niya sa panganib, sa umang nabitag, at kahit anumang mabigat na salot di ka magdaranas. Lulukuban niya sa lilim ng kanyang malabay na pakpak, sa kalingan niya ay natitiyak mo na ikaw ay ligtas. Iingatan niya at ipagsasanggalang pagkat siya'y tapat. Pagsapit ng gabi di ka matatakot sa anumang bagay.
maging sa gagawing biglaang paglusob, pagsapit ng araw, di na sa ano pa mang darating na salot, pagkagat ng dilim, di ka matatakot sa kasamaan mang araw kung dumating. Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang 1,000 tao sa iyong paligid, ang bilang ng patay maging 10,000, di ka matatakot at natitiyak mong di ka maaano. Ika'y nagmamasid at sa panunood iyong mamamasdan, yaong masasama ay makikita mong pinarurusahan, sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang at ang pinili mong mag-iingat sa iyo'y kataas-taasan. Di mo abuting ikaw mapahamak at walang daratal kahit anong uring mga paghirap sa iyong tahanan. Susuguin niya ang maraming anghel, sila nang susubaybay kahit sa ang dako, ikaw'y roon tiyak iingatan. Sa kanilang palad ay tatayo kat silang magtataas nang hindi masaktan ang mga paa mo sa batong matalas. Kahit ang tapakan mo ay mga leon, ahas na mabagsik, di ka maano sa mga serpiente at leyong mababangis. Ang sabi ng Diyos, aking ililigtas ang tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin. Pagkat sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan, aking sasamahan, at kung may hilahil ay sasakluluhan. Aking ililigtas ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko't gagantimpalaan ng mahabang buhay at nakatitiyak na ang tatamuhin nila ay kaligtasan. Chapter 92. Awit ng pagdakila sa Diyos. Ang magpasalamat sa Panginoong Diyos ay mabuting bagay, umawit na lagi, purihin ang ngalang kataas-taasan. Pag-ibig niyang wagas ay dapat ihayag, kumbok ng liwayway, pagsapit ng gabi, ang katapatan niya ihayag din naman. Ito ipahayag sa saliw ng alpa, tugtuging salteryo, sa magandang himig na tugtuging liray, ipahayag ito. Ako'y nagagalak sa iyong ginawa, nakahanga-hanga sa lahat ng ito. Ako'y umaawit dahilan sa tuwa, o pagkadakila kay dakila, Yahweh, ng iyong ginawa. Ang iyong isipan ay sadyang mahirap naming maunawa. Sa pahat na isip ang bagay na ito ay di nalalaman, hindi malilirip ni maunawa ng sinumang mangmang. Ang mga masama kahit na dumami sila may umunlad, yaong sasapitin nila tahantungan ay pagkapahamak. Sapagkat ikaw lang, Yahweh, ang dakilat walang makatulad. Nababatid naming lilipuling lahat ang iyong kaaway, at lahat ng taong masama ang gawa ay mapipilan. Ako'y ginawa mong sinlakas ng turong mailap sa gubat, ako'y pinagpalat pawang kagalakan yaong dinaranas. Aking nasaksihan yaong pagkalupig ng aking kaaway, pati pa na naghuy na mga masamay aking napakinggan. Katulad ng palma ang taong matuwid, tatatag ang buhay, parang mga sidro kahoy sa Libano, lalagong mainam, parang punong kahoy na doon natanim sa tahanan ng Diyos, sa banal na templo. Ito ay lalago na nakalulugod. Tuloy ang pagbunga kahit na ang punong ito ay tumanda, lunti at matatag, at ang dahon nito ay laging sariwa. Ito'y patotoo na ang Panginoo'y tunay na matuwid, siya kung sanggalang matatag na batong walang bahidungis. Chapter 93. Ang Diyos ang hari. Si Yahweh ay nagahari na ang suot sa katawan ay damit na maharlika at batbat ng kalakasan. Ang sandigan ng daigdig, matatag ang pinatungan, kahit ano ang gawin pa ay hindi ito magagalaw. Ang trono mo ay matatag simula pa noong una, bago pa ang ano paman, likas ikay naroon na. Tumataas, Panginoon, ang tubig ng mga ilog, lumalakas ang lagaslas habang sila'y umaagos. Maingay na di kawasa, na animoy humaharok, parang tubig na marami ang buhos ay parang kulog. Malakas pa kaysa alon ng dagat na mayroong unos. Higit pa sa mga ito ang tinig ng dakilang Diyos. Walang hanggan, Panginoon, ang lahat ng tuntunin mo. Sadyang banal at matatag ang sambahang iyong templo. Chapter 94. Ang kapangyarihan ng Diyos, karapatang magparusa itaglay mo, Panginoon. Ang ganitong katapatan ay ipakita mo ngayon. Tumayo ka at sa lupa igawad ang iyong hatol. Ang hambog ay hatulan mo ng parusang nauukol. Hanggang kailan kaya, Yahweh, magagalak ang masama? Hanggang kailan ibabantog ang kanilang mga gawa? Gaano bang katagal pa ang masamay maghahambog upang sila'y magmalaki sa kanilang mga buktot?
Yaong mga hinirang mo ay kanilang nililipol, inaapi nila yaong tinubos mo, Panginoon. Ang mga ulila balot mamaya ng ibang bansa, pinapatay nila ito at kanilang pinupuksa. Madalas na sinasabi, hindi kami pansin ng Diyos, hindi kami nakikita ni pansin ng Diyos ni Jacob. Unawain ninyo bayan, kayong pahat ang isipan. Hanggang kailan pa durunong kayong mga taong mangmang? Itong Diyos na lumikha nitong ating mata at tenga, akala ba ninyo'y bingi at hindi makakita? Sa lahat ng mga bansa, di ba siya ang hahatol? Di ba siya ang guro nila pagkat siya ang marunong? Ang kanilang iniisip ay batid ng Panginoon, katulad lang ay hininga na madaling napuputol. Mapalad ang mga taong tumatanggap ng pangaral, silang sa iyo tumatanggap ng turo sa kautusan, pagkat sila'y magdaranas ng saglit na ginhawa hanggang yaong masasamay mahulog sa hukay nila. Ang lingkod ng Panginoon ay hindi niya iiwanan, yaong mga hirang niya ay hindi niya tatalikdan. Mababalik sa matuwid ang ganap ng katarungan, diwang ito ang susundin ng tapat ang pamumuhay. Sino kayang kakampi ko sa pagbaka sa masama? Sino ngayon ang babaka sa masama nilang gawa? Ano kayang mangyayari kundi ako natulungan nitong aking Panginoon? Marahil ang aking buhay tahimik ng malilibing kasama ng mga patay. Kapag aking nagunitang ang ako'y dumudulas, dahilan sa pag-ibig mo, O Diyos, ako'y tumatatag. Kung ako ay ginugulo ng maraming suliranin, ang wagas na pag-ibig mo ang sa akin umaaliw. Sa iyo ba ay papanig mga hukom na masama, na ang laging kapasyay ang hatol na hindi tama? Sama-sama silang lagit, ang matuwid ang kalaban, ang hatol sa walang sala ay hatol na kamatayan. Ngunit ikaw, O Yahweh, ang sa akin nagtatanggol, ang sa akin nag-iingat, ang Diyos kong Panginoon. Sa masamang gawa nila ay ang Diyos ang gaganti, lilipulin niyang lahat pagkat sila'y di mabuti. Ang wawasak sa kanila ay ang Diyos na si Yahweh. Chapter 95, awit ng pagpupuri sa Diyos. Tayo ay lumapit sa ating Panginoon, siya ay awitan, ating papurihan, ang batong kublihan natin kalakasan. Tayo ay lumapit sa kanyang harapan na may pasasalamat. Siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak, sapagkat ang Diyos ay ang Panginoong napakadakila, ang dakilang haring higit sa sinuman na binabathala. Nasa kanyang palad ang buong daigdig, pati kalaliman ang lahat ay kanya, maging ang mataas nating kabundukan, kanya rin ang dagat at pati ang lupa na kanyang nilalang. Tayo ay lumapit sa kanya'y sumamba at magbigay galang, lumuhod sa harap nitong Panginoon. Sa ating lumalang, siya ang ating Diyos, tayo ay kalingan niyang mga hirang, mga tupa tayo inaalagaan, ang kanyang salita ay ating pakinggan, inyong puso'y huwag patigasin tulad ng ginawa ng inyong magulang nang nasa Meriba sa ilang ng Masa. Ako ay tinuksot doon, ay sinubok ng inyong magulang, bagamat kita ang aking ginawang silang nakinabang. 40 taon sa inyong ninuno ako ay nagdamdam. Ang aking sinabi, sila ay suwail, walang pakundangan, at ang mga utos ko ay sinusuway. Dahil sa galit ko, ako ay sumumpang di sila daratal sa lupang pangakong aking inilaan. Chapter 96. Purihin ang Panginoon, awitan ng bagong awit. Si Yahweh ay papurihan nitong lahat ng daigdig. Awitan ng Panginoon, ngalan niya ay purihin. Araw-araw ang ginawang pagliligtas sa ibanggitin. Kahit sa ay ipahayag na si Yahweh ay dakila, sa madla ay ipahayag ang dakila niyang gawa. Si Yahweh ay tunay na dakila, marapat na papurihan. Higit sa sinumang Diyos, siya ay dapat katakutan. Ang Diyos ng sanlibut ay pawang mga Diyos-Diyusan. Si Yahweh lang ang may likha ng buong sangkalangitan. Naliligid siyang lagi ng dangal at kabanalan. Ang lubos niyang kagandahan ay sa templo mamamasdan. O si Yahweh ay purihin ang lahat ng daigdigan, purihin ang lakas niya at ang kanyang kabanalan. Ang pagpuri ay iukol sa pangalan niyang banal, dumulog sa kanyang templo at maghandog ng mga alay. Kung si Yahweh ay dumating sa likas niyang kabanalan, humarap na nanginginig ang lahat sa daigdigan. Si Yahweh ay siyang hari sa daigdig, ay sabihin, sanlibut ay matatag na kahit ito ay ugain. Sa paghatol sa nilikha, lahat pantay sa paningin, lupa't langit ay magsaya, umugong ang kalaliman. Lahat kayo na nilikhang nasa tubig ay magdiwang, ang bukirin at ang lahat ng naroon ay sumigaw, pati mga punong kahoy sa galak ay mag-awitan. Si Yahweh ay pupurihin pagkat siya ay daratal,
paririto sa daigdig upang lahat ay hatulan. Tapat siya kung humatol at lahat ay pantay-pantay. Chapter 97. Dakila't makapangyarihan si Yahweh. Si Yahweh maghahari, magagalak ang kalupaan, lahat kayo mga pulo ay magsaya at magdiwang. Ang paligid niya ay ulap na lipos ng kadiliman, kaharian niya ay tapat at salig sa katarungan. Sa unahan niya ay apoy, patuloy na nag-aalab, sinusunog ang kaaway sa matindi nitong ningas. Yaong mga kidlat niyang tumatanglaw sa daigdig, kapag iyon ay namasdan ang lahat ng nanginginig. Yaong mga kabundukay natutunaw parang pagkit sa harapan dakilang Panginoon ng daigdig, sa langit ay nahayag yaong kanyang katuwiran. Sa lupa ay makikita ang kanyang kadakilaan, lahat silang sumasamba sa kanilang Diyos-Diyosan, may hiya sa kanilang paghahambog na mainam. Mga Diyos nilang ito ay yuyuko sa may kapal, nagagalak itong Sisyon, maya-maya nagsasaya, nagagalak ang lahat ng mga lungsod nitong Juda. Dahilan sa wastong hatol yaong gawad na parusa, ikaw Yahweh ay dakila at hari ng buong lupa. Dakila ka sa alinmang mga Diyos na ginawa. Ang lahat ng namumuhi sa masamay mahal ng Diyos, at siya ang nag-iingat sa buhay ng mga lingkod. Ililigtas niya sila sa kamay ng mga buktot. Sa tapat ang pamumuhay ay sisinag ang liwayway sa dalisay ng mga puso. Maghahari kagalakan. Ang matuwid ang gawain ay galak ang masusumpong sa maraming kabutihang ginawa ng Panginoon. Ang ginawa niyang ito'y dapat nating gunitain, at kay Yahweh ay iukol ang papuring walang maliw. Chapter 98. Ang Diyos ang hari ng daigdig. Umawit ng bagong awit at kay Yahweh ay ialay, pagkat yaong ginawa niya ay kahangahangang tunay sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo yaong hangad na tagumpay. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel lubos niyang tinutupad, tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay na malas, magkaingay na may galak yaong lahat sa daigdig. Si Yahweh ay buong galak na purihin sa pag-awit. Sa saliw ng mga lira iparinig yaong tugtog, at si Yahweh ay purihin ang tugtuging maalindog. Tugtugin din ang trompeta, nakasaliw ang tambuli, magkaingay sa harapan ni Yahweh na ating hari. Umingay ka, karagatan, at lahat ng lumalangoy. Umawit ang daigdigan at lahat ng naroroon. Umugong sa palakpakan pati yaong kalaliman, umawit ding nagagalak ang lahat ng kabundukan. Pagkat siya'y dumarating, maghahari sa daigdig, taglay niya'y katarungan at paghatol na matuwid. Chapter 99. Awit ng pagpupuri sa dakilang Diyos. Si Yahweh ay naghahari, mga tao ay nanginginig, sa trono niya ay nakaupo, na kerubin ang kalapit, samantalang nasa trono nanginginig ang daigdig. Dakila ang Panginoon sa Sion, siya ay dakila, si Yahweh ang naghahari sa lahat ng mga bansa. Bawat isa ay magpupuri sa dakila niyang ngalan, banal siya at pupurihin ang pangalan niyang banal. Hari, ikaw na dakila, ang matuwid ang iyong mahal, ang dulot mo sa Israel ay ganap na katarungan. Ang dulot mo sa kanila ay pagtinging pantay-pantay, si Yahweh na ating Diyos ay lubos na papurihan. Sa harap ng trono niya ay sambahin ang ngalang banal, si Moises at si Aaron, mga saserdote niya, at si Samuel na may lingkod, na sa kanya ay sumasamba. Nang si Yahweh ay dalanginan, dininig naman sila. Si Yahweh ay nagsalita sa gitna ng mga ulap, sila naman ay nakinig, utos niya ay tinupad. O Yahweh na aming Diyos, sinagot mo sila agad, at ikaw ay nakilalang Diyos na mapagpatawad. Ngunit pinagdurusa mo kung ang gaway hindi tumpak. Ang Diyos natin na si Yahweh dapat nating papurihan, sa banal na bundok niya sambahin ang kanyang ngalan. Siya ay ating Panginoon, siya ay ating Diyos na banal. Chapter 100. Awit ng pasasalamat. Umawit sa kagalakan ang lahat ng mga bansa. Si Yahweh ay papurihan, paglingkuran siyang kusa. Lumapit sa harap niya at umawit na may tuwa. O Yahweh ay ating Diyos, ito'y dapat na malaman. Tayo'y kanyang lahat, tayong lahat na nilalang, lahat tayo'y bayan niya at kabilang sa kanyang kawan. Pumasok sa kanyang templo na ang puso'y nagdiriwang, umaawit, nagpupuri sa loob ng dakong banal. Purihin ang ngalan niya at siya ay pasalamatan. Mabuti ang Panginoon, pag-ibig niya ay walang hanggan. Siya ay Diyos na mabuti at laging tapat kailanman. Chapter 101.
ang pangako ng hari. Ang aking awitin ay pagtatapat at ang katarungan. Ako'y umaawit patungkol sa iyo, O Yahweh kong mahal. Ang aking susunding tumpak na ugali walang kapintasan. Kailan ka kaya darating sa akit ako'y lalapitan? Malinis ang budhing namumuhay ako sa aking tahanan. Sa buhay kong ito, ang gawang masamay di ko tutulutan. Ang sinumang taong gawa ay masama, di ko sasamahan, di ko papansinin kung sino man siya. Siyang ang Diyos ay kalaban. Aking sisikapin na ang masunod ko'y ang gawaing tapat, maging sa isipan di ko iisipin ang gawang ditumpak. Siyang naninira ng kanyang kapoy aking wawasakin. Di ko papayagan ang mapagmalaging hambog kong tumingin. Ang lahat ng taong nagtatapat sa Diyos, ako ay kaisa sa aking palasyo ay papayagan ko na doon tumira. Kung tunay na tapat ay tutulutan ko na maglingkod sila sa aking palasyo. Yaong sinungaling di ko papayagan. Sa aking harapan ang mapagkunwari di ko tutulutan. Lahat ng masama araw-araw sila'y aking wawasakin. Lahat ng masama sa lungsod ng Diyos ay palalayasin. Chapter 102. Dalangin ng namimighati. Dinggin mo, O Yahweh, ang aking dalangin. Lingapin mo ako sa aking pagdaing. O huwag ka sanang maggubli sa akin, lalo sa panahong may dusa't hilahil. Pag ako'y tumawag, ako iyong dinggin. Sa sandaling iyo'y agad mong sagutin. Pumapanaw akong usok ang katulad. Damdam ko sa init apoy na maningas. Katulad ko'y damong natuyo sa parang, pati sa pagkain di ako ganahan. Kung ako'y tumaghoy ay ubod ng lakas, siya ring katawan ko'y buto na at balat. Tulad ko'y mailap na ibon sa ilang, para akong kuwago sa dakong mapanglaw. Ang aking katulad sa hindi pagtulog, ibon sa bubungang palaging malungkot. Sa buong maghapon ang aking kaaway, sinusumpa pati ang aking pangalan. Pagkain ko'y abo at hindi tinapay, sariling luha ko ang nasa inuman. Dahil sa galit mo, aking Panginoon, dinaklot mo ako't iyong itinapon. Ang buhay kong taglay ay parang anino, katulad ko ngayon natuyo ng damo. Ngunit ikaw, Yahweh, ay haring walang hanggan. Di ka malilimot ng buong kinapal. Ikaw ay mahabag, tulungan ang Siyon, pagkat dumating na ang takdang panahon. Sa kalagayan niya ay dapat tumulong. Mahal pa rin siya ng iyong mga lingkod, bagamat nawasak at gumuhong lubos. Ang lahat ng bansa kay Yahweh ay takot, maging mga hari sa buong sinukob. Kung iyong itayong pamuli ang Siyon, ikaw'y mahayag doon, Panginoon. Daing ng mahirap ay iyong dinggin, ay iyong diringgin, di mo tatanggihan ang kanilang daing. Ito'y matititik upang matunghayan ng sunod na lahing di pa dumaratal. Ikaw nga, O Yahweh, ay papurihan. Mula sa itaas, luklukan mong banal. Ang banal sa lupa ay iyong minamasdan. Iyong dinirinig ang pagtatagumpay ng mga bilanggong, ang hatol ay bitay. Upang palayain sa hirap na taglay, ano pat ang iyong ngalay mahayag. Sa Siyon, O Yahweh, ikay ibabansag, at sa Jerusalem pupurihin ganap pag ang mga bansa ay nagsasama-sama sa banal na lungsod upang magsisamba. Ako'y pinanghina sa aking kabataan, damdam ko'y umigsi, yaring aking buhay. Itong aking hibik, Panginoong Diyos, huwag mo sanang kunin sa ganitong ayos. Ang buhay mo, Yahweh, walang katapusan. Ikaw ang lumikha nitong daigdigan, at nilikha mo rin pati kalangitan. Maliban sa iyo lahat mapaparam. At tulad ng damit, masisirang tunay, sila'y bibihising parang kasuotan. Mananatili at hindi magbabago, walang pagkatapos ang mga taon mo. At ang mga anak ng iyong mga lingkod, mamumuhay namang panatag ang loob. Magiging matatag ang kanilang angkan, sa pag-iingat mo sila ay tatagal. Ayan mga kaibigan, dito po tayo magtatapos sa chapter 102. Purihin po ang Panginoon. Salamat sa kanyang salita, dahil marami po tayong nakita dito na magaganda. Nandyan po yung nais ng Diyos na siya pasalamatan palagi, purihin. Nais ng Diyos na siya sundin talaga, dahil ang kanyang kabutihan ay para doon sa mga nilalang niya o nilikha niya, mga anak niya na sumusunod sa kanya. Kumbaga, yung pabor ng Diyos ay naroon sa mga sumusunod o sinusunod ang kanyang tuntunin, na walang iba kundi ang salita ng Diyos.
At kahit man ang kabundukan, ang mga kahoy, lahat ng may buhay ay sumasamba sa ating Panginoon. Kaya mga kaibigan, wala pong ibang nais ang Diyos sa buhay natin kung bakit niya tayo nilikha bilang tao. Dahil nais ng Diyos na merong magpasalamat sa Kanya, may magpupuri sa Kanya, may sasamba sa Kanya, at merong magpapahayag ng Kanyang mga himala na ginagawa, may magpapahayag ng Kanyang salita at magpapakilala ng ating Diyos dito sa sanlibutan. Kaya mga kaibigan, yan po ang kagandahan talaga kapag binabasa natin ang salita ng Diyos, dahil nakikita natin at nalalaman natin ang nais ng Diyos na makita niya sa ating mga buhay bilang kanyang mga nilikha na mga tao. At dito rin po natin nakikita yung mga uri ng panalangin, na talagang pinakita din po sa atin dito na sa simula si Haring David ay talagang papala ng ating Diyos. Ang mga pinuno ng Israel ay pinagpapala ng Diyos. Ngunit doon sa panahon na sila'y sumusuway at muli na namang sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, doon na naman napuputol ang pagmamahal ng Diyos sa kanila o yung gabay, dahil nagbibigay po ng galit sa puso ng Panginoon ang ginagawa ng mga Israelita kapag sila'y sumasamba sa mga Diyos-Diyosan ng sanlibutan. Kaya yun mga kaibigan, wala pong ibang hinahangad ang ating Diyos, kundi ang magpasalamat tayo, magpuri, sumamba, at magpatuloy sa pagsunod sa Kanyang mga salita. Kaya mga kaibigan, hanggang dito na naman po ang ating pagbabasa ngayong gabi. Pagpalain po tayo ng Panginoon, at higit sa lahat, pagpalain po ng Diyos ang Kanyang salita sa ating mga buhay, na hindi po lamang natin ito babasahin o pakikinggan, kundi isa pamuhay po natin. Makita po si Kristo sa uri ng ating pamumuhay bilang mga tunay na anak ng Diyos. Salamat sa Panginoon sa dakilang pag-ibig ng Diyos sa ating mga buhay, dahil hanggang sa panahon ito, ang Kanyang gabay, ang Kanyang patnubay, ang Kanyang kahabagan, ang Kanyang laging pagpapatawad sa ating mga kasalanan ay patuloy po nating nararanasan. Kaya mga kaibigan, muli maraming salamat sa Diyos sa inyong mga buhay. Nawa po talaga ay hindi mawala ng saysay ang aking binabasa na salita ng Diyos dito po sa aking YouTube channel, dito po sa Really Mix Stories. Maraming salamat po muli sa lahat ng mga nagbasa, sa lahat ng mga nakikinig. Salamat po sa mga magko-comment, salamat po sa mga magla-likes, at higit sa lahat, salamat po sa mananalangin sa ating Panginoon. Purihin po ang ating Diyos sa buhay nating lahat. Amen.